Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leandro. Taong 1951, Palanan, Isabela. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pagsasaka ang kinagisnang pamumuhay nila Leandro. Dahil sa may malawak na palayan ng kanilang bayan, kung kaya't yon ang naging sentro ng kanilang pamumuhay. Mahirap lang sila Leandro. Kagaya ng karamihan, pasalamat na sila kung nakakakain sila ng 3 beses sa isang araw. Dahil sa hirap ng buhay, hindi na pinagtangkaan ng mga magulang ni Leandro na siya ay papasukin sa paaralan. Mas ninais ng mga itong tumulong siya sa bukid para naman kahit papaano siya ay mapakinabangan. Sa bawat araw na pakikipaglaban nila Leandro para sa kanilang mga buhay, ni katiting na pagreklamo ay hindi niya ginawa sa kanyang mga magulang. Labis-labis kasi ang pagkaawa niya rito, gawa ng kahit isusubo na lamang ng mga ito ang kanilang pagkain, ibibigay pa sa kanila. Sa pagsapit ng araw ng gapasan, naisipan ni Leandrong bumukod sa kanyang ama. Ang mga kaibigan kasi niya noong magsasaka ay gumawa ng grupo para maging madali ang araw ng pag-aani. Labis ang paniniwala noon ni Leandro na makakadami sila, gawa ng alam niyang magaling na mananabas ang mga kaibigan niyang yon. Hoy Leandro, bukas maaga pa tayo ha. Daanan ka namin. Maganda ka ng maaga. Wika ng pinuno ng kanilang grupo. Sige. Hihintayin ko kayo doon. Sagot naman ni Leandro. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang bumalik sa kanilang bahay para tumulong sa kanyang mga magulang. Inaasahan niya noong nakauwi na ang kanyang ama, galing sa sakahang nauna nang nag-ani ng mga binhi. Sa pagdating niya noon sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang mga magulang na abala sa pagsalansan ng naani nitong palay. Pagsilay doon ni Leandro, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ama para kausapin ito. Tay, kamusta ho ang anihan doon kila Manong Ostonyo? Bakit kukonti lang ang hati ninyo? Tanong ni Leandro habang tinutulungan ang kanyang ama. Wala anak eh. Marami kasing nag-ani. Hindi kami nakabuelo ni kumpare. Kaya ayun, hindi umabot sa isang sakong naging hatian. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, agad namang pumasok si Leandro para ayusin ang kanyang mga gamit. Iniwan na niya muna noon ang trabaho ng kanyang mga magulang sa kadahilan ng maigi siyang nag-iisip ukol sa kanyang gagawin kinabukasan. Labis kasi siyang nag-aalala noon sa kanilang ani dahil alam niya sa kanyang sarili na mahihirapan sila nito kapag nagkataong dumating ang tag-ulan. Habang nakaupo si Leandro sa silid ng tambakan ng mga binhi ng palay, taimtim siyang nagdarasal ukol sa kanilang gagawin kinabukasan. Yun lang kasi ang kanyang nagiging sandigan sa oras na nalalabuan ng pag-iisip ang kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa nakatambak na binhi ng palay nang masipat niya yung gumalaw. Dahan-dahan niya yung tinitigan hanggang sa sumambulat sa kanya ang isang nilalang na kulay puti na merong daladalang nagliliwanag na binhi. Dahil sa kanyang mga nasilaya noon, inakala niyang namamalikmata lamang siya. Ang ginawa ni Leandro, ipinikit niya ng bahagya ang kanyang mata at sa muling pagsilay niya sa palay, laking gulat na lamang niya nang maglaho ang nilalang na kanyang nakita. Hindi lang ako kumain ng pananghalian kung ano-ano nang nakikita ko. Makapagkape na nga. Wika ni Leandro pagsilay niyang wala namang nilalang sa lugar na yon. Sa pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, bigla naman siyang napasigaw ng napakalakas nang masipat niyang nakatayo ang nilalang sa kanyang harapan habang nakayuko.
Iniaabot nito sa kanya ang isang uri ng binhi na halos hindi niya malaman kung anong uri. Ilang minuto pa ang lumipas, napapasok sa loob ng silid ang kanyang ama dahil sa kanyang ginawa. Hoy, Leandro! Ba't ka ba nagsisisigaw dyan? Ano bang nangyayari sa'yo? Bungad na wika nito sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niyang itinuro sa kanyang ama ang nilalang na nakaluhod sa kanyang harapan. Ngunit sa hindi malamang dahilan, animoy isang bulag ang kanyang ama, gawa ng hindi nito nasipat ang kanyang mga nakikita. Maya-maya pa, bigla naman siyang binatukan ng kanyang ama dahil sa pagpupumilit niyang ituro dito ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nagpumilit pa si Leandro sa takot na baka kung ano pang gawin ng kanyang ama. Kapag narinig ko pang nagsisisigaw ka dyan, umanda ka. Hindi lang bato ang aabuti mo sa akin. Wika ng kanyang ama habang padabog itong lumalabas sa kanyang silid. Nang siya na lamang ang natira sa loob, muli niyang nasipat ang nilalang na nananatiling nakayuko sa kanyang harapan. Halos hindi niya ito nakitaan ng paggalaw na para bang hinihintay siya nitong kunin ang binhi. Dahil sa walang kaide-ideya noon si Leandro sa mga pangyayari, agad niya itong tinabunan ng kumot at nagmadaling lumabas sa kanyang silid. Kinahapunan, sa pagbalik niya sa kanyang kwarto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang nilalang na naroon pa rin sa kanyang higaan. Kagaya ng huli niya yung iniwan, nakaluhod pa rin ito at pawang walang plano na umalis sa lugar na yon. Dahil sa kanyang mga nakita, nagpasya siyang tunguhin ang tahanan ng albularyo sa kanilang lugar para magpatulong. Naniniwala si Leandro na masamang espiritu ang nilalang na yon, kung kaya't ang tanging naisip niyang gawin ay kumonsulta sa manggagamot. Sa pagdating niya sa lugar nito, nadatnan niya ang matanda na abala sa pagmamasid ng mga tanim nitong halamang gamot. Pagkatitigan nila noong dalawa, dali-dali naman siyang lumapit dito habang nagwiwika ng, "Manong, magpapatawas ho sana ako. Kanina pa ho kasi ako nakakakita ng mga bagay na hindi normal sa aking mga mata eh." Nang marinig yon ng albularyo, agad naman itong tumayo at umupo sa silyang kasalukuyan niyang inuupuan. Pagkuha nito ng isang dangkal na kahoy, agad naman itong tinanong ang kanyang pangalan, edad, buwan ng kapanganakan, gulang at kung saan sila nakatira. Nag-umpisa na din yung magsunog ng mga tuyong dahon sa harapan niya habang patuloy na ibinubuka ang kanyang bibig. Matapos yung masilayan ni Leandro, nanatili lang naman siyang tahimik at maiging nagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa ng magtanong ang matanda sa patpat nitong hawak ukol sa kasalukuyang sitwasyon na dinaranas ni Leandro. Sa bawat pagtanong nito, paulit-ulit nitong sinusukat ng kanyang dangkalang patpat na para bang doon siya kumukuha ng kasagutan. Maya-maya pa, bigla namang natigilan ang albularyo sa kanyang ginagawa nang mabanggit nito ang duwending puti at kasabay nito ang paglagpas ng sukat ng kanyang dangkal sa patpat. Dahil sa pangyayaring yon, tuon na yon tumigil sa kakatanong at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglapit kay Leandro. Pag-upo ng albularyo sa tabi nito, dinukot nito sa bao ang sunog na dahon at dahan-dahang inilagay sa kanyang noo. May duwending nagkakagusto sa'yo. Alayan mo ito ng isda. Kahit ano, basta hindi pa napapakialaman ng laman loob. Ilibing mo ito mamaya pag uwi mo sa likod ng bahay ninyo at doon mo siya tangkaing kausapin. Huwag kang mag-alala. Mababait ang mga duwending puti. Kadalasan kung hindi kaginhawaan ang dala nito sa tao, maraming kayamanan na mag-aahon sa inyo sa kahirapan.
Wika ng matanda. Nang marinig ito ni Leandro, wala na siyang nagawa kundi ang tumango. Wala naman kasi siya sa lugar para kwestiyonin ang ginawa ng albularyo sa kadahilan ng aminado siyang alam nito ang kanyang ginagawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali na siyang naglakad pabalik sa kanilang bahay. Nagmamadali kasi siya noon, lalo pat naiwan niya roon ang kanyang trabaho at hindi siya nakapagpaalam sa kanyang mga magulang. Bago sumapit ang 6:00 ng gabi, nakaluto na si Leandro at nagawa na rin niya ang lahat ng iniutos ng kanyang ama. Iniwasan niya munang bumalik sa kanyang silid para naman kahit papaano'y hindi niya makita ang duwende doong nananatiling nakaupo sa gilid ng kanyang higaan. Bago nila isarado ang kanilang bahay, pasimple siyang pumanhik sa likod ng kanilang bakuran para ilibing ang isang isda na hindi niya niluto para sana sa kanilang hapunan. Alam niyang magtatanong ang ama niya ukol doon, subalit hindi na niya ito gaano pang inisip. Matapos niya itong gawin, nakalimutan niyang kausapin ng duwende sa kadahilan ng nagmamadali siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Maaari kasing masaraduhan siya noon ng pinto, gawa ng patakas ang paglabas niya noong mga oras na yon. Dahil sa marami pa namang ginagawa ang kanyang ama, kung kaya't nakalimutan itong isarado ng maaga ang kanilang pinto. Pagdaan niya sa kinaroroonan nito, ninais niyang manahimik para hindi na siya matanong ng kung ano-ano. Sa pagdating niya sa kanyang silid, pumungad sa kanya ang duwende na naroon pa rin sa damit na kanyang itinakip. Bagaman nakakaramdam siya ng kaba sa nilalang na yon, pinilit niyang huwag magpahalata para hindi siya mapagalitan ng kanyang mga magulang. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang hinawi ni Leandro ang damit at kasabay nito ang muling pagsilay niya sa duwende na nananatiling nakataas ang mga kamay habang iniaabot sa kanya ang isang binhi na hindi niya malaman kung ano. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa nilalang na yon, hindi na niya namalayan na dahan-dahan na pala siyang nakakatulog sa kanyang kinaroroonan. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang umaga na. Dahil sa pangyayari, napilitang bumangon si Leandro at isinantabi na muna ang kanyang mga naranasan noong nagdaang araw. Kinakailangan niya kasing maghanda ng maaga dahil sa napagkasunduan nila ng kanyang barkada. Sa paglabas niya ng kanilang bahay, dala-dala ang mga gamit pansaka. Sakto naman ang pagsilay niya sa kanyang grupo na naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. Mabuti naman at maaga ang gising mo, Leandro. Tayo na. Medyo nahuhuli na tayo. Wika ng pinuno ng kanilang grupo. Matapos nitong magsalita, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Bago sumapit ang 7:00 ng umaga, narating na nga nila ang malawak na palayan kung saan nasipat nila ang napakaraming taong naghahanda para sa nalalapit na gapasan. Habang nagmamasid sa paligid si Leandro, bigla naman siyang nakaramdam ng pang-iinit ng kanyang katawan nang mabaling ang kanyang atensyon sa isang grupo ng mga magsasakang naghihintay sa may-ari ng palayan. Hindi niya alam kung bakit pero pakiramdam niya may mali sa mga taong yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niyang hindi lang ang grupo ng unang magsasaka ang merong kakaiba sa kanilang mga presensya, bagkus maging ang kanyang mga kasama. Habang lumalapit sila sa bawat isa, ingat na siyang maglapat ang kanilang mga balat, gawa ng ang pakiramdam niya para itong nalalapnos ng mainit na presensya. Ilang minuto pa ang lumipas, nagbigay na ng hudyat ang may-ari ng palayan para sa pag-uumpisa ng kapasan. Kahit hindi na komportable noon si Leandro, pinilit niya pa ring pakisamahan ang mga ito. Leandro, sa akin ka sumama.
Mabilis kang magdala ng ani sa gilid eh. Wika ng pinuno ng kanilang grupo habang sila'y naglalakad sa kahon ng palayan. Nang marating niya ang sinabi nito, dali-dali naman siya ditong lumapit para sundin ang nais nitong mangyari. Sa pag-umpisa ng anihan, naging madali naman para kay Leandro ang lahat. Hindi niya alam kung bakit pero pakiramdam niya hindi siya nakakaramdam ng pagod kahit ilang sako na ng palay ang kanyang pinasan at inani. Nagtataka nga noon ang kanilang mga kasama sa kadahilan ng kitang-kita ng mga ito ang pagiging mabagsik niya kahit ilang oras na silang naggapas. Halos dumating na nga sa puntong inasar na siya ng mga ito na may ginamit na kung ano dahil sa hindi pangkaraniwang lakas na kanyang ipinapamalas. Kinahapunan, masaya naman nilang pinaghatian ang kanilang ani. Nakatig-iisang sako sila noon na siya namang labis na ikinatuwa ni Leandro. Para sa kanya, sapat na ang isang sako para maitaguyod ang kanilang buhay sa loob ng ilang buwang tag-ulan. Dahil sa iisa lang naman noon ang kanilang dinaraanan, kung kaya't nagtulong-tulong na sila sa pagpasan. Sa pagdating nila sa bahay ni Leandro, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang mga kaibigan na siya ay mauuna na. Sige Leandro, diretso na kami. So ulitin ha. Wika ng pinuno ng kanilang grupo matapos nitong marinig ang kanyang sinabi. Bago umalis ang mga ito, paisa-isa namang lumapit sa kanya ang kanyang mga kasama. Tinapik siya nito sa kanyang balikat, pagpapakita na nagustuhan ng mga ito ang kanyang trabaho. Nang akmang tatapik na ang isa nilang kaibigan, bigla yung natigilan nang sila'y magkatitigan. Ramdam ni Leandro na meron itong masamang binabalak kung kaya't mariin niyang pinagmasdan ang mga bagay nitong gagawin. Sa pagtapik ng kasama nila sa kanya, ramdam na ramdam ni Leandro ang kakaiba nitong marka na dumikit sa kanyang balikat. Hindi naman niya yon gaanong pinansin sa kadahilan ng inakala niyang wala naman yung masamang maidudulot sa kanyang katawan. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, bumungad ang kanyang mga magulang na abala sa pagluluto. Habang ibinababa ni Leandro ang dalawa niyang sako, lumapit ang kanyang ama habang nagwiwika ng, Leandro! Kuya ka na! Buntis ang nanay mo! 3 buwan! Ngayon lang namin nakumpirma. Kaya ngayon lang din namin ipinaalam sa'yo. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang paglaho ng marka sa kanyang balat. Animoy inihipan yon ng isang malumanay na hangin sa loob ng kanilang bahay na siyang naging sanhi para kumalat yon sa buong paligid. Dahil sa mga nangyari, nakaramdam siya ng kakaiba sa kanilang tahanan na parabang hindi na ito ang kanyang nakasanayang tirahan. Wala naman siyang maisip na paraan para alisin ang presensyang yon kung kaya't hinayaan na lamang niya. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na ang tulugan. Kahit pagod na pagod noon si Leandro, wala siyang nararamdamang antok sa kanyang katawan. Animoy sa hindi malamang dahilan, may kung anong bagay ang nagtutulak sa kanya na magbantay sa buong paligid. Maya-maya pa, nasipat niya sa kanyang balikat ang puting duwende na marahang naglalakad papalapit sa kanyang tenga. Binulungan siya nito na maghanda dahil may paparating siyang bisita bago sumapit ang hating gabi. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napabalikwas sa kanyang pagkakahiga at nagmadaling tumungo sa sala. Pagdating niya doon, dahan-dahan naman niyang tiningnan ang kanyang natutulog na mga magulang upang masigurong ligtas ang mga ito. Maya-maya pa, doon na nga siya nakarinig ng mga kaluskos sa paligid na parabang merong nananakbong nilalang sa lugar na yon. Dahil sa mga pangyayari, nagpasya siyang sumilip sa dingding
na kung saan doon bumulaga sa kanya ang isang bruha na may kasakasamang 2 aso na nakabaliktad ang ulo. Nakataas ang 2 kamay nito sa ere na parabang meron itong kinukumpas na kung anong bagay. Pagsilay ni Leandro sa paligid, doon niya nasipat ang marka ng kanyang kaibigan na gumagalaw ng dahan-dahan. Sa takot niya noon, tanging pagtitig na lamang ang kanyang nagawa sa kadahilan ng wala siyang maisip na paraan upang kontrahin ang kanyang mga nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw ang duwende sa kanyang balikat at kasabay nito ang pag-utos nito sa kanya na kumuha ng kapirasong lupa at idikit yon sa kanyang dibdib. Dahil sa wala namang kaalam-alam si Leandro sa mga nangyayari, kung kaya't sinunod na lamang niya ang lahat ng sinabi sa kanya ng duwende. Matapos niyang gawin ang iniutos nito, agad naman niyang binato ng lupang kanyang hawak-hawak ang mga markang nakakalat sa paligid. Pagtama ng lupang ibinato niya, laking gulat na lamang niya nang malusaw ang mga marka na sumasayaw sa dingding ng kanilang bahay. Paulit-ulit itong ginawa ni Leandro hanggang sa dumating ang puntong naubos na niya ito. Matapos niyang gawin ang iniutos ng duwende, nakarinig siya sa labas ng kanilang bahay ng pagsisigaw ng bruha. Umalulong din ang mga aso nitong kasama, indikasyon na hindi ito natuwa sa kanyang pinaggagagawa. Maya-maya pa, mas lalong tumindi ang pagpaparamdam sa loob ng kanilang tahanan na halos wasakin na ng nilalang ang dingding ng kanilang bakuran. Ngunit sa hindi malamang dahilan, kahit nagsisisigaw na noon si Leandro, hindi niya pa rin nagagawang gisingin ang kanyang mga magulang. Nang maisip niya ang kalagayan noon ng kanyang ama't ina, ninais niyang pasukin ang silid nito upang tingnan yon ng bahagya. Pagsilip niya sa kwarto, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang dilang napakahaba na unti-unting bumababa. Walang sabi-sabi, buong tapang yung hinawakan ni Leandro ng kanyang kamay na punong-puno ng lupa na may mga usal. Paghawak niya doon, agad din naman yung binawi ng aswang at mabilisang nilisan ang kanilang tahanan. Kinaumagahan, nabalitaan na lamang niyang nagkasakit ang kanyang kaibigan na nagbigay ng marka sa kanilang bahay. Ayon sa kanyang mga kasama sa paggapas, bigla na lang naagnas ang bibig nito na parabang kinulam. Hindi na din muna yon makakasama sa kanilang mga trabaho dahil ipinatingin yon ng mga magulang nito sa albularyo. Bagaman ganon ang istoryang nalaman ng kanyang kaibigan, mariing naniniwala si Leandro na dahil yon sa kanyang ginawang paghawak sa dila nito. Ninais na lamang niyang magsawalang imik sa mga totoong nangyayari para naman kahit papaano'y hindi na siya makapagbigay ng kalituhan sa kanyang mga kaibigan. Sa paglipas pa ng ilang buwan, nakapanganak na nga noon ang kanyang ina. Tuwang-tuwa noon si Leandro, gawa ng lalaki ito at hindi babae. Habang lumalaki ang kapatid niyang yon, maigi niya yung iniingatan upang hindi mapahamak. Dahil sa dahan-dahang pag-usbong ng kanilang pamumuhay, hindi na niya kinailangan pang magbanat ng buto sa sakahan para lamang meron silang pagkain. Sa ilang taong kasama ni Leandro ang duwende, doon niya napag-alaman na meron pala siyang kakayahan para pakiramdaman ang masamang gawain ng bawat tao na kanyang nakakasalamuha. Halos lahat ata ng mga tao sa kanilang lugar ay nagawa ng maramdaman ni Leandro at malaman ang mga pinaggagawa ng mga ito. Dagdag pa niya, ibang-iba din ang presensya ng mga aswang sa mga ordinaryong merong likas na kasamaan sa katawan. Magmula noong naging kaibigan niya ang duwende, sinuwerte na ang kanilang pamilya sa kahit na anong uri ng pamumuhay. Anumang sugalang gawin noon ni Leandro, hindi siya nagagawang matalo. Kumbaga, sa lahat ng bagay ay panalo siya
dahil lamang sa pakikipagkaibigan niya sa duwende at sa kakaibang binhi na kumapit sa kanyang puso. Tama kayo ng hinala. Ang iniabot noong binhi ng duwende kay Leandro ay hindi niya napasakamay, bagkus ito mismo ay dumikit sa kanyang puso. Mismong ang albularyo ang naglahad nito sa kanya, kung kaya't mariin niya yung pinaniwalaan. Ayon pa sa albularyo na ang binhing nakakapit sa kanyang puso, hindi lang basta-bastang binhi, bagkus ito ay isang mutya na nanggaling pa sa mundo ng mga engkanto. Dagdag pa nito na kung hindi siya nagkakamali, ang binhing yon ay kilala sa tawag na mutya ng kalamansi. At laking pasasalamat na lamang talaga ni Leandro dahil nagawa ng kanyang kaibigang duwending puti na ito ay ipako sa kanyang puso. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo kakaibang klase ng mutyato, no? Kasi hindi mo siya nilunok, hindi mo siya binalot sa tela na kung anumang kulay, hindi mo siya binaon sa katawan mo, bagkus ipinako. Yon, ipinako ng nagmamay-ari ng mutya yung mutya niya sa'yo para habang buhay kumapit yung bisa. Ngayon lang ako nakarinig ng ganun na nilagay sa puso. So, ibig sabihin, pag namatay ka, patay din yung mutya. Patay din yung kaibigan mo na nagbigay sa'yo ng ganong klase ng kakayahan. Ang galing, sobrang galing. First time ko makarinig ng ganito. Tapos nagamit pa nila kontra sa mga aswang. Kasi nga, di ba, binubulungan siya ng kaibigan niyang duwending puti. Solid yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.